Opo. na siya, so naka-template na siya. It's very easy for them to, although hindi naman ganun kadali, pero it has been very easy for them compared to others. Na talagang nagtayo ng sarili nila from scratch. So, medyo okay talaga yung project nila kasi it's very powerful. Pero kung mo nakakapag-post ka doon ng mga files, may chat box, everything else. Pero in newbie, kahit ako hindi ako makakapag-build ng ganun from scratch. Meron. Paano yung template na Template mo. Hindi talaga nila-care nila na ganun yun, na may tool. Ano siya eh? Ano tawag ako? Basta, tatanong ko lang. So, sinecare naman nila talaga yun na they really research on that. Pero, it's part of researching, of creating a thesis. Pero, hindi nga lang ground zero. Pero kayo, laban. ground zero? Hindi, pwedeng enrollment system po sa Mahirap na, di ba yung Mahirap sa pera. ha? Kung wala kang gusto doon. Hindi mo sa payment. Hindi naman lahat na ikaw. Kaya po tayo sa mga. Hindi. Ang mechanism kasi ng ang mechanism kasi noon, hindi porket naka-online enrollment system, doon ka magbabayad for reservations. Parang assessment, gano'n. Pero you will still go to the bank or to the school. Parang ilalink niya lahat sa iyo ng websites, pero, lahat ng subjects, pero dapat,